Product natin mga paps. So check natin, no. So unlock. Dalawang dip. Lock. Ayun. Tapos subukan nating galawin. Okay, magbibip siya ng ilang beses. Warning yun kapag tinatch nila. Tapos pag tinatch nila ulit. Ayun. Pinatay lang natin. Pero sa remote, tumutunog pa rin sa isa. Oh. Ayan. Pati natin. Tapos, start natin. Dalawang beses na pindutin itong start. Ito. Yun. So, nag-start na yung motor natin. Switch ko lang yung headlight ah, para makita nyo nag talaga. May switch kasi yung headlight natin. So kapag papatay nyo naman siya, pwede itong unlock, pwede din itong lock. Kapag ninakaw yung susi ninyo, nanakaw, patay nyo gamit itong lock para mag-alarm siya. Pero kung gusto niyo lang siya patayin ito. Yun. So keyless na siya. Wala tayong susi doon. At ipapakita ko din sa inyo na napaka-safe kasi walang check engine na nangyari o kung anong mang problema. Basta tama yung wirings ninyo. Okay? So pandarin ko siya ulit. Tingnan natin yung dashboard natin kung may check engine. Yan. So makikita nyo dyan, wala tayong check engine o warning light. Ito yung check engine light natin eh, ito. Okay, ito yung flasher, ito yung check engine. So wala. So big sabihin, okay. Successful yung installation natin. Okay? So sana mayroon kayong natutunan dito sa ating tutorial. At kung nagustuhan nyo itong tutorial na to, huwag nyo kalimutang i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para lagi kayong updated pag mayroon akong bagong upload. Maraming salamat mga paps, ride safe and God bless. Good day and good morning mga paps. Ayan, so another episode na naman tayo dito sa Jody Moto and welcome back sa aking channel para dun sa mga nakapag-subscribe na. At kung bago kapalang ka pa lang dito sa aking channel ay huwag mong kalimutang i-click yung subscribe button at isama mo na rin yung notification bell para lagi kang updated kapag meron tayong bagong videos. So sa video na to isishare ko sa inyo kung paano ko install yung two-way alarm dito sa ating motor na Yamaha Sight. Okay? So nakita nyo naman yung mga gamit doon na kailangan nating uh, gamitin sa pagbabaklas. So nandyan ang screwdriver, ang ating allen wrench, electrical tape, okay? Tsaka 10mm na socket, at tsaka test light kasama na rin yung pang cutting ng wire. Okay, so ang una natin gagawin, babaklasin muna natin yung ating kaha. At unahin natin yung headlight cooling natin. Okay, tapos babaklasin din natin yung harap sa may bandang flasher. At kasama na rin yung mga side fairings natin. Okay, kasi kailangan nating ma-access mamaya yung mga uh, wirings na nasa starter relay at saka yung pickup coil natin. Okay, so tanggalin muna natin yung kaha. nabaklas na natin yung kaha ng motor. So, ayan, ready na tayo para sa installation ng ating two-way alarm. Uh, MSM brand nga pala ito. Ayan, MSM brand. So, ito yung kanyang module ng alarm natin. So, ayan, may maraming wire yan. 2, 4, 6, 8, wire. Okay, tapos may dalawang wire na nakaseparate para don sa kanyang speaker. Tapos may kasama na din siyang uh, double sided tape para dito para pag dinikit natin mamaya dito sa motor uh, hindi tayo makaka problema tapos meron din tayong dalawang remote ito ito yung kanyang primary remote hmm. ito yung may vibrator tsaka yung may alarm din siya kaya naging two way alarm kasi may alarm dun sa motor may alarm din dito sa remote okay so ito din yung spare key pero may battery na to sa loob e, eh. yan o, oh, may ilaw kung nakikita ninyo. Kasi ito naman yung battery nya, itong isa. Okay, tapos may kasama din siyang manual. Yan, may manual na din siya, tsaka diagram, may diagram na din siya. Ayan, yung kanyang diagram. Okay, so nakikita nyo dyan yung da dalawang yellow, nakalagay dyan, yellow wire, ito, ito mamaya, yung i-coconnect natin. Nakapunta siya sa light or signal light natin. Ayan o. Oh. Okay. Tapos yung blue, para doon sa starter. Yung start, push start natin. Yung isang wire doon, kukunin natin mamaya. Pero titingnan muna natin kung anong trigger nitong Yamaha Sight. Kasi ngayon lang din ako mag-install ng 2-way alarm sa Yamaha Sight. Kung positive yan, yung trigger natin, okay lang. Diretso na yung installation. Pero kung negative gagawa tayo ng modification mamaya. Kasi yung nilalabas na kuryente nitong start o yung kulay blue, makita nyo dyan yung kulay blue, yun. Positive yung nilalabas niya na kuryente. So, hindi pwede kapag negative trigger na ididikit mo agad doon kasi masusunugan ka ng wiring. Okay? So, yung gray, ang gagamitin natin dito mamaya na pang kill switch is, is yung gray. Actually, parehas lang naman itong pink at saka gray. Parehas na negative yung binabato nila o yung nilalabas nila na Karen. So, either dyan, sa dalawang yan, either pink or gray. Pero siguro gray na lang gagamitin ko. Yung orange naman, yung orange wire natin, yan, nilalagay natin yung orange wire sa accessory wire ng Yamaha. Uh, accessory wire ng Yamaha, usually kulay brown yan eh. Okay. Tapos, yung kulay red naman, yung red nung alarm, lalagay lang natin sa positive din. Okay, positive. Pwede sa battery, pwede rin dito sa ignition switch yung uh, direct source dito. Meron din siyang ano dito ito, positive. Tapos yung black sa negative ng battery, ayun yung black natin. Okay, so ito yung ano natin, yung guide, pinaka-guide talaga natin pero hindi lahat ng motor ay pare paras yung installation. Depende 'yun sa trigger ng switch ninyo at depende rin dun sa uh, color coding ng motor kaya importante alam nyo yung color coding ng motor okay so ito na yung wire nilalagay na natin ngayon tuloy ni ready ko na siya uh, binalatan ko na yung mga dulo yan mga paps so walong wire yan yan So, unahin natin ilalagay ngayon yung kulay yellow kasi ito yung madali. Itong dalawang yellow sa flasher to. Ang flasher ng Yamaha, yung kulay brown, dark brown, tsaka dark green. Makikita natin siya dito. Dito siya. Ito yung sakit papunta doon sa ano natin eh. Sa flasher sa harap. Ito. So dito natin siya ilalagay. Itong dark brown, tsaka yung black. Ayan. So balatan lang natin ng konti Trabahan natin konti para hindi sila magdidikit. Ito maglalagay naman tayo ng ano dito eh. Nang electrical tape. Ayan. Kunan na lang natin siya dito. Ayan. Actually, itong black, pwede na nating lagay dito yung block ng ano eh, ng alarm kasi itong black negative din to negative line so yung black nang Yamaha negative line yan so tatlo na agad yung may lalagay natin dyan so ito yung sakit na yun eh. pakita ko lang ito yan ito yung sakit na i-connect natin dun sa alarm mamaya pero i-connect muna natin siya dito sa wiring ng motor So, ang unahin natin, ito yung unang grupo na ilalagay natin. Itong black at saka yellow. So, black to black lang siya dito. Yan, black. Ito yung negative natin. Negative. Tapos, tong dalawang yellow. Itong dalawang yellow, kahit magkabaliktaran to, okay lang eh. Itong left and right itong left and right natin okay okay lang kahit magkabaliktaran tong yellow na to kasi nang talking alarm naman to eh kapag nang talking yun nagsasalita kasi yung alarm doon eh left sabi niya right ito hindi na hindi na siya nagsasalita yan tapos ito Okay? So nakatatlo na tayo agad. Bali apat na lang na wire Ito yung lalagay natin. So lagyan lang natin yan ng electrical tape. Maganda pala itong uh, electrical tape na nabili ko mga peps kasi manipis lang siya pero hindi siya madaling mapunit pero napakadikit niya rat nung armak na makapal. Sobrang kapal. Ayan. Ito siya oh. brand to Nito. So made in Taiwan yan oh, Nito. Nito brand. Maganda to, maganda tong electrical tip na to. Recommended ko yung armak pero okay din to. Manipis lang siya pero madikit. safe. Huwag nyo kalimutang lagyan ng electrical tape yung mga connection na ginawa namin. para iwas grounded, short. Iyan natin yung yellow, dalawang yellow tsaka black mga pups. So, isusulod natin dito ngayon is yung red at tsaka orange. Itong red tsaka orange, parehas na positive lang yung pumapasok dito. Okay, so ito yung input ng ating uh, alarm galing dun sa battery. So ito yung direct. Direct ito sa battery mismo. So ang gagawin natin, lalagyan natin dito sa ignition switch. Tapos itong orange naman, ito yung supply kapag ka naka-ignition on yung ating uh, switch. So parehas sila na positive. At ang uh, Yamaha, ang color coding ng Yamaha, ang positive nito ay red. Ayan. Kulay red yung positive nito. Tapos yung accessory wire o yung ignition on is yung kulay brown. to brown siya. May cover lang siya na black pero brown yan. Ito yung supply niya. Papuntang accessories yung mga So, ang gagawin natin, itatap na natin tong red dito sa ignition switch. So, hindi na ako mag splice dito yan, iipit ko na lang siya dito. Since ano naman, uh, direct source naman ito. Tapos, padublihan na lang natin ng tape itong dugtungan. Ayan, padublihan na lang natin to ng dugtungan, ah, uh, itong tape. Mamaya, yung dugtungan. <laughs> ano ba yan? <laughs> Paribaliktad na. <laughs> Okay, so dito naman tayo ngayon sa orange. So itong orange na wire, alalagay natin dito sa accessory wire. Na tulad nung nandun sa diagram natin. Hugutin so, ko lang yung isa, tapos isasabay ko lang din ulit. Hindi na tayo magka-cut. Yan, natanggal silang dalawa. Yan natin dito. Shoot natin dito sa isa. Para mag contact siya dito sa isa. Yan. Ipitin na lang yan nung ano natin. Wire. At saka natin ibalik yung sakit. Medyo masikip lang. Ayan mga paps, nilagyan na natin. So, testing natin kung may dumadalo yung ano-ano dyan. Kuryente kasi hindi tayo nag display So, lagyan natin yung susi. Ayan, gamit tayo ng test light. Yan natin magagamit yung test light natin. So, yung test light natin, lagay lang natin sa negative or kahit sa ground eh, dito. Dito, dito. Ayan. Tapos, check natin tong direct wire kung live dapat iilaw tong test light natin yan so ito yung direct tapos pag sinitch on natin dapat yung orange meron ayan so live na siya live na silang dalawa so pwede na natin silang isil tipan na natin yung mga site mga pops Dalawa lang yung wire niya sa ignition switch. Ito. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Dalawa lang. Yan o. Oh, red. Tsaka brown. Light brown. Yan o. Oh. Dalawa lang. Hindi tulad ng ibang motor na apat. Diba? May red. May black. May green. Tsaka yung black with white na lining. Ito. Dalawa lang. Yan lang talaga yung wire niya dyan sa ignition switch. Dalawa lang. Yan, na natin yung orange at saka red. So, ang isusunod natin ay yung kulay uh, blue at saka gray. Itong gray, papagapang natin to doon sa pulser. Okay, so itong pink, tatanggalin ko na to, puputulin ko na to kasi dudugtong ko siya sa gray yan so yan pinutol ko na dudugtong ko lang siya sa gray para humaba yung wire natin kasi hindi natin magagamit yan eh gray lang yung magagamit natin pwede rin naman yung pink pares lang naman pero tong gray na lang Dugtong lang natin. Tapos gagamitan natin ito ng shrinkable tube kasi baka mabasa yung electrical tip sa baba eh. Tapos itapat natin dito sa dugtongan. Tapos natin gamitan ng lighter. Pwede nyo rin naman gamitan ito ng blower eh kung may blower kayo. Ayan. Para kahit mabasa siya ng ulan, hindi siya bibitaw. Ayan. Ayan. Hindi tulad ng electrical tape kasi ito. Kaya lang yung electrical tape kasi, magagamit din siya kapag yung mga mo is ganito. Hindi yung dalawang wire lang. Ito tatlong wire kasi. Ayan. So prefer ko lang itong gray wire. Pero unahin nating ikakabit itong blue. Ayan. Itong blue wire natin, itong blue wire, ang nilalabas nito na kuryente galing doon sa module ng alarm positive. Ikakabit din natin ito doon sa push button ng uh, starter. Okay. Ito yung output kumbaga dito. Kaya lang, may problema tayo dito. Itong Yamaha site pala, negative trigger. Ibig sabihin, dito manggagaling yung kuryente. Kapag pinindot mo yung starter switch dito, pag pinindot mo yun, magdidikit tong dalawa. So, ibig sabihin, ang sinusupply nitong uh, starter natin is negative. Kasi black. Black ito, itong Yamaha site natin. Kaya, ang gagawin natin, i-modify natin tong wiring niya. Babalik rin natin ngayon yung wiring doon sa relay sa baba. Para maging positive dito sa taas. So ibig sabihin, pag naging positive to, pwede na natin ilagay itong blue dito sa blue din. Kasi itong blue, ito yung output, ito yung input. Pero tatanggalin natin itong black. Ihiwalay natin siya. Gagawin natin itong positive. Okay, so paano natin gagawin yun? Tanggalin muna natin sa socket. Yan. itap na natin ngayon itong kulay blue. Dito. So, blue to blue. Blue with white itong ano, starter natin. Blue with white. Itap na natin siya dito. Ayan. Pero may modification din tayong gagawin dito. Tapos susunod nating gagawin Puputulin na natin tong black tong black na to. Ito. Putulin na natin tong black. Tapos ilagay natin to sa uh, accessory wire. Yung accessory wire yung, yung positive. Para maging positive trigger na siya. Iko-convert natin siya pero hindi na natin siya gagamitan ng relay. Kasi may gagawin pa tayo mamaya doon sa starter relay. Yan, so, ganyan na yan, putol na. Sisibalik mo yung sakit. Kasi itong black na to, lalagay natin dito sa Yan, light brown. Kukuha tayo dito. Ito yung positive natin. dito din dito ko din kinuha yung supply papuntang auxiliary light ayan Iko-connect na natin yan dyan idudugtong natin siya pero dugtong na lang natin ng malit na wire yan dudugtong na natin ng malit na wire to para umabot siya dito sa brown natin itong brown na to ito yung accessory wire Tapos maglagay tayo ng shrinkable tube dyan. Lagay muna natin to. Saka natin dito. dugtong. Kung gusto nyo isolda, pwede rin naman para permanent na talaga pung forever na yan saka natin silyo so magiging positive trigger na ngayon yung starter natin tapos lagyan natin ng electrical tape to. Linya natin dito. Yan paps. Tape na din natin yung blue. Magiging positive to eh. Positive kasi yung binabato nung alarm. Kasi yung alarm may relay din yun sa loob nagki eh. Nagkiklik siya kapag nag-on. Yan. Itong black, wala na to. Ayan nyo na lang yan. Pinutol natin. Ayan. Tapos, idugtong na lang natin ulit dito sakit ng starter 'yan Black caka blue. Okay. So, okay na tayo sa blue. Okay na tayo sa red. Okay na tayo sa orange. Okay na tayo sa black at chaka yellow. So, ang gagawin na lang natin, gaya ng sinabi ko, i-modify natin yung uh, relay sa baba kasi nag tayo dito. Bali dalawang modification ang gagawin pala natin. Uh, itong modification dito sa switch ng starter tapos yung modification natin dun sa relay okay ipapagapang na natin tong kulay gray pero bago natin pagapang yon tipan ko muna to itong mga wire para malinis tingnan tipan muna natin to safe siya kapag lumili ko tayo itong dalawang hook parang ano to clam ng wire ito natin yung laki mamaya tapos itong gray pagagapangin natin papunta doon so yan nga nagmodify tayo doon sa taas yung kulay blue nilagay natin doon sa blue with white din ng motor yung blue ng alarm ilagay natin sa blue with white ng motor tapos yung kulay black doon nilagay natin sa accessory wire or positive kasi negative trigger nga itong motor natin na Yamaha site. Ngayon, imumodify natin yung relay, yung starter relay. Kasi yung relay, uh, mayroon niyang positive at negative side. Uh, ito yon no? Ito. Itong kulay. So, ito na yung papunta doon sa starter. Ito yung matatanjo yung blue with white doon. So, ito na yung positive natin doon sa taas, doon sa push button, which is supposedly negative. At itong brown naman, ito na ito yung positive dati nung starter relay natin. At ito yung gagawin natin ngayon na negative. Okay? So yung starter relay natin nandito sa ilalim ito. So dito naka yung malaking wire na yan papunta dun sa starter. Ito yun know, oh. Medyo masikip kaya hindi ko na hinugot. Okay, so ang trabaho ng starter relay, pare-pares lang yan doon sa mga relay na ginagamit natin na i-switch yung high circuit gamit ang low voltage na circuit nito, So, ginagamitan natin ito ng malilit na wire. Tapos, yung output mismo nya ay high ampere circuit. Mataas. Kaya, malalaki yung wire. Pero, yung pang-switch natin, malit lang. Kaya, ito, reversible ito. Pwede mong balikta rin yung polarity. Kasi, uh, kailangan mo lang ma-activate yung solenoid doon sa loob. Okay? Kaya, pwede siyang i-modify. Pwede pwede. Kaya, ngayon, ang gagawin natin, puputulan na natin itong puputulin natin tong kulay brown. Yan. Tong kulay brown ng uh, starter pero make sure na naka-off muna yung susian ninyo. Ayan. So pagkaputol, itong wire, itong brown na papunta dito sa harness, hayaan nyo na yan. Ang, ang importante lang dito, yung wire papunta dun sa mismong relay. Ito yung ilalagay natin ngayon sa negative. So sa ganong paraan, Marin -re reverse polarity na natin yung starter natin o yung push start natin at pwede nating ilagay doon yung kulay blue which is positive trigger output galing doon sa relay. So ganun paraan mababalik. Kahit hindi na kay gumamit pa ng relay ulit kasi may re relay na ito eh. Pwede nating balikta rin dito yan So tagdugtungin lang natin itatap natin to ngayon sa kulay black. Dahil yung black ng Yamaha, 'yun ang negative circuit o yung negative natin. Ayan. Dinugtungan na natin, lagyan ulit natin ng shrinkable tube. Yan lagyan natin ng shrinkable tube 'to para safe. Yan. para okay tapos pati tong brown lagyan din natin kasi nakakonek pa rin sa ACC yan eh para at least ulang kontak na mangyayari dyan okay tapos itong black wire natin lalagay natin dito sa black nang motor ito. Itatap natin dito. Dito tayo kukuha ng supply. So, black wire to black wire. Kasi negative yan. Tap lang natin sya dyan. Para don sa mga nag-aalala na ma-void yung warranty natin. No? Okay, magalala Tapos na yung warranty natin. <laughs> One year lang yung warranty ng motor natin sa wiring. Okay, tapos na naka 1 year and 1 and a half year na tayo. Mag, mag 18 months na. 16 months na pala. Kaya wala na. Tapos na yung warranty natin. Tsaka safe naman ito as long as kabisado nyo yung motor ninyo. Kabisado nyo yung color coding. Okay. Aralin nyo maigi yung alarm. Madali lang naman yung color coding ng alarm Basta wag nyong gagawing uh, color by color. Yung color orange ng alarm. Ilagay nyo sa color orange din ng motor. Hindi. Hindi dapat ganun. Yung dumikit yung tip natin. Dapat pag-aralan niyo yung motor nyo, pag-aralan niyo din yung alarm. Kung ano yung function nila para maywasan niyo yung aberya sa pag-wiring. Ayan. Medyo malambot yung tape natin. Pero napakadikit niya. Duble na lang natin. Lambot siya. Ito yung ginagamit kasi na OEM kasi to. Ginagamit sa mga harness talaga. Kaya napakadikit. Di bali ng makapal. Basta walang short circuit na mangyayari yan tapos silyo natin yan ng tape okay dagdag protection din kasi ito itong alam natin eh in case na map mapandar nila or manakaw nila at least may magwa-warning may warning yung motor natin and in that way makiging deterrent yun sa mga magnanakaw yan so ayan mga paps nilagay na natin yung uh, nabaliktad na natin yung polarity nung relay natin dun sa low ampere side nya kung baga, sarili yon yun yung 85 at 86. Nabalik tada natin, yung negative niya dati, uh, naging positive. Okay, so yun yung kailangan natin. Kaya, yung positive dito, ginawa din nating negative. Pero dun sa taas, yung negative doon, ginawa nating positive. So, testingin natin siya ngayon. Ayan, switch on. post start. Yun. So, successful yung conversion natin. So, patayin ko muna yung makina. Ngayon naman, ang last natin na ilalagay na wire ay itong kulay pink. Itong kulay pink na to, kung natatanda nyo kanina, pinutol ko yung kulay pink doon sa sakit. At dinugtong ko na lang to doon sa kulay gray. Dahil ito yung kill switch, ito yung pinaka-importante sa paglalagay ng alarm. Kasi ito yung kill switch natin o yung pagpatay natin sa motor kapag in case na kinuha ng... Uh, ng magnanakaw yung, ano natin mga ito ito yung pinakaimportante ito yung panlaban natin sa mga kawatan at ngayon bago natin to itatap sa pulser or dun sa pickup up coil kailangan nating i-verify kung alin dito yung linya ng pickup up coil so itong wire na to itong sakin na to ito yung galing dun sa magneto ito itong dalawa so itong magkabilang wire malalaki yung wire nito kulay puti parehas at sa tingin ko ito yung uh, yung ano natin uh, light coil ito naman yung sa primary okay ito itong pink at saka no, at saka yung pickup coil sa so, tingin ko itong kulay pink pero bago natin i-connect yan kailangan nating masigurado na yan ngayon so ang gagawin natin maglagay tayo ng test light gagamit tayo ng test light lagyan natin sa ground tapos itong test light na to ang magsusupply ng ground sa pink just in case ito yung uh, Pulsar, o yung pickup coil natin. Kasi ang trabaho nitong pink na wire natin dito, ito yung magsusupply ng negative para mamatay yung uh, motor natin. So, kapag sinupplyin kasi natin ng negative yung pulser, mamamatay yung motor natin. Kasi magkakaroon ng grounded circuit doon sa pickup coil. Okay, magalala very safe naman ito. Kasi uh, isang way din to na ginagamit, ng mga ibang motor natin. So, ground circuit ang kailangan para mapatay. So, ang gagawin natin, start natin yung motor. Yan, start ko siya. Tapos, ididikit ko tong, ididikit ko tong test light, itong isang terminal ng test light dito sa pink. Pag namatay siya, ibig sabihin, dyan natin lalagay yung uh, kill switch. Okay? So, dinikit natin, namatay yung motor, ibig sabihin dyan natin lalagay yung kill switch sa kulay pink. Okay, tara, lagyan na natin. So, hindi ko na ito babalatan kasi maiksi na yung wire. So, buka i- isabay na lang kung kaya para hindi tayo magbalat ng magbalat ng madaming wire yun kaya lang may excess sya no di bali ground lang naman yan so lagyan na lang natin ng tape ulit yan Puluputan na lang natin ng tape. So, nakompleto na natin yung connection. Ngayon, ititesting natin siya. Bago natin ibalik yung kaha. Kasi mahirap na pag tinesting mo. Hindi pala gumana. Inibalik mo natin yung kaha, diba? Yeah secure lang natin tong kulay pink dyan. Ayan. Okay. Ay, lalagay ko na ngayon yung module. Pero hindi ko pa siya lalagay sa body. Sasaksak ko lang siya dito. So ito na. Mga paps, ito na yung most awaited moment. Moment of truth. Moment of truth natin. kausan so, saan titesting na natin yung ating alarm sa kanyang full function. Okay? So, lagyan natin yung battery dito sa main remote. Ayan. Negative tapos yun, know, nag-activate siya, tumunog ito, tapos nag-vibrate at the same time. Bali dalawa yung remote natin, ito yung main, ito yung uh, spare. Ito yung park locator natin, no, oh, ito. Kapag nakaparking ka, madaming madaming tumabisa yo na motor pare-pares kayo ng motor so gusto mong makilala yung motor mo pindutin mo lang to ayan tutunog siya pero mamaya pag nilagyan na natin yung uh, flasher iilaw din okay so ito naman yung lock pag gusto mong i-arm gusto mong ma-activate yung alarm pindutin mo tong lock ito so tutunog siya ng isang beses isang beep pero kung gusto mo namang i-unlock dahil gusto mo na siyang paandarin, ito naman yung unlock P pag pinindot mo siya, dalawang beep. Okay. Ngayon, kung gusto mo naman siyang i-start, nabawa, papunta ka pa lang sa parking, gusto mo na i-start para at least nagsisirculate na ilangis mo, uh, iinit na siya pagdating mo doon. Pero syempre, stay safe, no? Be safe lang kasi baka <laughs> pag pinandar mo, ikunin naman ng iba. So, e, ganito yon, Pindutin mo to ng dalawang beses. One, two. Ayun. So, nag-start yung motor. So, pag nag-start yung motor natin, pwede mo na siyang gamitin kahit wala yung susi. So, keyless starting system na siya. So, meron siyang keyless na gano'n. Uh, kapag ka ganyan, pwede naman siyang patayin dun sa susi or pwede mo rin patayin dito sa uh, remote. Yun nga lang, pag nilock mo siya, dito mo siya papatayin, mag alarm siya afterwards. Okay. So, pag dito, hindi ko sure kung gagana eh. Subukan natin dito sa unlock. Yun. So pwede mo rin siyang patayin sa unlock. Pwede rin sa unlock. So, halimbawa, nakuha nung kawatan yung motor mo. Uh, Nag-start siya, ano? Halimbawa, start natin ulit, ano? Start natin ulit. One, two. Nakita mo na kinuha yung motor mo. Kasi hindi ka nag-arm, uh, hindi ka nag-lock. So, ang gagawin mo ngayon, pipindutin mo tong lock para mamatay yung motor tapos mag alarm yung uh, alarm natin tutunog yung speaker parang ganito ayan o oh. so mag alarm siya. pero patayin lang natin kasi sobrang ingay <laughs> papatayin natin siya dito sa lock para ma alert yung mga tao sa paligid at the same time mamatay yung motor at mag alarm Okay, yun yung function niya. Kung gusto nyo naman na hindi maingay itong alarm na to, pwede nyo namang i-silent is mode. Okay? Kapag ka gusto nyo i-silent naman, Paps, dahil may ingay, napakalakas nung speaker nung alarm natin sa motor, pwede nyo i-silent mode yan. Uh, ibig sabihin nun, hindi yan tutunog. Ito lang yung tutunog, yung remote lang natin. Itong main remote lang. Itong isa kasi wala siyang uh, alarm. Ito lang yung meron. Ito. So, kahit anong remote ang gagamitin nyo, pwede. Okay? So, in case ito yung gusto kong gamitin para may silent mode, pindutin ko lang ito ng five times, limang beses na sunod-sunod. Tapos magbibip ng tatlong beses yung alarm natin. Tapos tingnan natin kung mag-alarm siya dito sa mismong uh, remote natin. So parang ganito. Limang beses, ano? One, two, three, four, five. O yun. So mayroong tatlong beep na magkakasunod doon. Ibig sabihin nakasilent na. Ngayon, i-attempt natin na galawin yung motor o yung alarm. Okay? So, kung mapapansin niyo ang nag alarm itong uh, remote, hindi yung mismong alarm unit natin. At saka umiilaw itong blue indicator niya. So, ito yung indication na may gumalaw or ginalaw yung ating motor. Okay? So, alimbawa, gusto nyo na hindi mas, masyado maingay, pero gusto nyo malaman na ginalaw yung motor nyo, gano na lang yung gawin nyo. Silent mode nyo na lang para makatipid din kayo sa battery ng motor. Okay? Maliwanag? Ayan. So, yung double-sided tape mga paps, ididikit na natin to. So, yung pinaka magandang spot na nakita ko kanina, ay dito sa side na to. Dito. Pero, ganito na lang yung paglagay. Nakababa yung wire para just in case na umulan, hindi siya basta-basta mababasa. Tapos ito naman dito. So idikit na lang natin siya dito sa side na to. Ayan. So, Kung meron kayong strap, pwede nyo ding lagyan para masecure. Tapos itong antena, paikot nyo na lang dito para malakas yung reception nya mamaya. Tapos itong mismong horn ng alarm natin o yung speaker niya ay dito na lang natin lagay sa side na to dito. Katabi na lang sila diyan. Okay. Yan din yun na lang para madikit. Okay na. So, iayos lang natin itong mga wire i natin i organize natin tapos pwede na nating ibalik yung yung wrap na ano natin panel so, pwede natin ilagay yung natin. So, bago ko ilalagay yun, mag-summarize muna tayo. No? Sa-summary ko muna yung connection natin. So, yung summary nung pag-install ng two-way alarm, mga paps, ganito, no? So, yung yellow wire natin na dalawa, dito natin nilagay sa uh, socket nung flasher natin, left and right. So, itong dark green at saka blue green, yan yung connection nung dalawang yellow wire nung alarm. Tapos, yung black wire ng alarm dito sa black din. So, bali tatlong wire ang nandito. Tapos, yung red at saka orange ng alarm, dito natin nilagay sa ignition switch. Okay, so yung red ng alarm, lalagay natin sa kulay red din ng motor. Tapos, yung kulay orange, dun sa kulay brown or accessory wire ng Yamaha o Yamaha site natin. Okay, tapos yung blue wire natin, dito sa taas, dito natin siya kinunik sa blue wire with white ng starter, yung push button natin. Okay, and then dito din tayo nag-modify nung uh, trigger kasi negative trigger pala tong Yamaha Sight. Kaya itong black wire na to pinutol natin at yung kadugtong nya papunta dito ay dinugtong natin sa accessory wire or dito sa kulay light brown. Okay, so yung modification natin dito sa taas para maging positive trigger yung... Uh, starter natin kasi yung black na wire negative yan hindi pwedeng magdikit doon sa blue kasi nga positive yung nilalabas nung kulay blue so magsushort sila masusunog yung ECU mo o di kaya yung ECU ng motor mo so yun ang napaka importante part dito kaya tinap natin na yung black dito na dati dito sa brown kasi itong brown ay positive o uh, accessory wire ng Yamaha tapos doon naman sa baba dito sa relay natin yung kulay brown ng relay natin yung brown which is positive dati ay nilipat na natin siya sa kulay black ng motor o so, yung harness ng motor para maging negative kasi nga binaliktad natin sa taas kaya babaliktarin din natin dito sa baba kasi nga yung relay dito uh, interchangeable naman yon parang 85 chaka 86 lang nya yun. Y yun yung low uh, circuit low ampere circuit ng relay. Okay? And then, ang ginawa natin dun sa gray wire, gray wire ng alarm, ay kinonek natin dun sa pulser ng motor, which is yung uh, kulay pink. Okay? Sa Yamaha side owners, kulay pink yung uh, uh, pulser natin o yung pick up coil. Itong kulay pink na ito, parehas lang po ito sa kulay pink ng Yamaha sniper. Okay? So, ganun lang kasimple yung connection natin. So, make sure lang na safe lahat. Selyado ng electrical tape. Walang natin mga paps. So check natin, no? So unlock. Dalawang dip. Lock. Ayan. Tapos subukan natin galawin. Okay, beep siya ng ilang beses. Warning yun kapag tinatch nila. Tapos pag tinatch nila ulit. Ayun. Pinatay lang natin. Pero sa remote tumutunog pa rin sa isa. Oh. Ayan. Patay natin. Tapos, start natin. Dalawang beses na pindutin itong start. Ito. Yun. So, nag-start na yung motor natin. Switch ko lang yung headlight ah, para makita nyo nag-start talaga. May switch kasi yung headlight natin. So kapag papatayin nyo naman siya, pwede itong unlock, pwede din itong lock. Kapag ninakaw yung susi ninyo na nakaw, patayin nyo gamit itong lock para mag-alarm siya. Pero kung gusto niyo lang siya patayin ito. Yun. So keyless na siya. Wala tayong susi doon. At ipapakita ko din sa inyo na napaka-safe kasi walang check engine na nangyari o kung anong mang problema. Basta tama yung wirings ninyo. Okay? So, pandarin ko siya ulit. Tingnan natin yung dashboard natin kung may check engine. Yan. So makikita nyo dyan, wala tayong check engine o warning light. Ito yung check engine light natin eh, ito. Okay, ito yung flasher, ito yung check engine. So wala. So ibig sabihin, okay. Successful yung installation natin. Okay? So, sana meron kayong natutunan dito sa ating tutorial. At kung nagustuhan nyo itong tutorial na ito, huwag yung kalimutang i-click yung subscribe button. Pati na rin yung notification bell para lagi kayong updated pag meron akong bagong upload. Maraming salamat mga paps. Ride safe and God bless.